Is it your first time at Banggood? We prepare exclusive free gifts and $2 allowance for new users. Wait no more. Receive yours now. Download Banggood app and start shopping. Hello guys! Welcome uli sa Noah's Garage. So nakita nyo sa ating screen, meron tayong GPS tracker. Okay? So kung wala pang GPS tracker ang inyong sasakyan, so maganda na meron kayong ganitong gadget na naka-install sa inyong mga sasakyan. Bakit? Kasi ito ay pwede nyong gamitin as an anti-theft tool. Okay? So malalaman ninyo kung nasaan yung inyong sasakyan sa pamamagitan ng GPS tracking. At itong product na ito ay makapag-track ng inyong sasakyan in real time. Okay? So papakita ko sa inyo, papaliwanag ko sa inyo kung paano ito gumagana. Okay? So buksan natin. So ang kanyang brand ay TK Star. Okay? So maliit lang siya guys, no? So tingnan mo natin yung mga nasa box. So binuksan ko na to kanina para ma-check ko, no, kung paano siya i-operate. Okay? So ito yung charging cable niya. Tapos meron siyang mga SIM adapter dito, tsaka ejector tool. Okay? Tapos ito yung kanyang manual. So isa-isahin natin yan. Pero ang i-feature ko sa inyo kung paano siya talaga makapag-track ng inyong sasakyan in real time, no, using GPS. Pero marami tong mga function guys, no. So ang mga function nito ay pwede siyang magbigay sa inyo ng alarm kapag lumampas kayo sa speed limit na sinet ninyo. Kasi pwede nyo iset yung speed limit ninyo dito. For example, 80 kph, set nyo yun. Kapag lumampas ang inyong sasakyan sa ganong speed, magbibigay siya ng warning through SMS. Kaya meron tayong SIM card dito. Yan, itong SIM card natin. Okay, so regular SIM card lang ang kailangan natin. Hindi naman kailangan ng mga special SIM card dito. Siyempre, dapat may credit yun, no? May load dapat ng inyong SIM card. At siyempre, ang inyong smartphone. Okay? So, yan lang kailangan nyo guys dyan. Tapos, matatrack nyo rin yung shake. Kapag nag-shake ito, magkakaroon din ng alarm, ng warning sa inyong phone kapag mag-shake itong inyong tracker. Pero siyempre, pwede nyo i-off yung mga ganyang feature, ano, kung gusto nyo GPS tracking lang talaga ang gagamitin ninyo. So pakita ko lang sa inyo. So nireview ko na kasi ito kanina. So dito sa gilid niya, andyan yung USB port niya, tapos yung light indicator niya, nasa loob ito. Okay, so kapag ang light indicator niyan ay blue, solid blue, hindi nagpa-flash, ibig sabihin active yung GPS ninyo, natatrack niya. Okay, ito yung inyong SIM card tray. Okay, so makita nyo dyan, kung ang SIM card niyo ay nano, meron siya mga adapter. Yung micro SIM, bang tawag doon, micro, nano, yan. So meron siyang adapter. Pero itong SIM card na nabili natin kasi, ay meron na siyang mga cut, no? So hindi niya tayo maghihirap na gumamit ng adapter dyan. Okay, so itong likod niya ay magnet, no? So magnet yan, super dikit tong magnet to, super lakas. Kaya pwede nyong ilagay ito discreetly sa inyong sasakyan. So for example, na nakaw yung sasakyan ninyo, hindi man makikita ng magnanakaw kung saan nakalagay yung tracker na yun. So itatago nyo ito. Syempre from time to time, i-charge nyo siya. Okay? Syempre yung charging port nya dun sa USB. Okay? So hindi siya type C, lumang port na yan. Pero okay lang naman. Kasi ang battery nito ay 5,000 mAh. So malaki siya, no? Kasing laki siya ng cellphone ko, yung battery capacity niya. So sabi sa description, up to 90 days standby time. So matagal yun, ano. Pero syempre, pwede nyong i-mode din ito na mag-save siya ng power. So nandito rin yan sa inyong manual, no? Okay, so tingnan nga natin. Pakita ko sa inyo yung manual niya. So guys, pwede nyo siyang control sa pamamagitan ng SMS or sa pamamagitan ng app na Winis. Ito, nakalagay dito yung application nya. Ayan, ano nga bang application nya? Winis GPS, no? WINNES GPS. Yan, kung nakikita ninyo, andyan siya. So pwede nyo siyang i-download sa App Store ninyo
na-download ko na siya dito. So, hindi ko na ipapakita sa inyo guys. Na-download ko na siya dyan. At na-setup ko na rin yung aking SIM card na gagamitin. So, paano ba i-set ito? So, lagay muna natin yung SIM card natin guys, no? So, lagay muna natin. So, ang ginawa ko, nagamitin ko na lang itong adapter. Ayan. So, ang paglagay niyan, yung chip nakatutok doon sa taas. Pataas siya. Okay? So, ganyan. Okay? Kapag ka nilagay nyo yung SIM card, mag-on na siya automatically. Pero pag tinanggal nyo yung SIM card, mag-off siya. Okay? Yan. So, nakita nyo, umilaw, no? Yan. Sabi sabihin, active na siya. So, ang pag-setup nito, sabi dito, kailangan yung i-setup yung admin number ninyo. Yung admin number, yun yung cellphone number ninyo, no? Hindi itong number ng SIM card na nilagay nyo rito. Yung admin number, yun yung mobile phone number ninyo, kung saan siya magbabato ng mga warning messages. Siyempre, yun yung inyong cellphone number, no? So, kapag sinet nyo yun, kailangan ninyong mag-text dito sa number ng SIM card na nasa tracker. So, for example, ito, admin 123456. Yung 123456, yan yung default password. Plus phone number. Yung phone number mo, yung cellphone number mo. Okay? So, yan yung pag-set ng admin number. So, i-set nyo muna yan. So, yung akin, set na. So, admin 123456, yung password plus yung phone number ng cellphone ninyo. Okay? So, yun yung pinaka-admin number ninyo. So, pakita ko sa inyo yung real-time tracking nito using GPS satellite signal through SMS, no? Pakita ko sa inyo, ha? So, punta kayo guys sa SMS. So, nakita nyo dito, nakaset na yung admin number natin. So, ito rin yung SIM card number na nasa tracker natin, yung GPS tracker. Sinave ko na rin siya. Okay? So, para makita ninyo yung real-time na position ng sasakyan, ng tracker ninyo, call nyo lang yon yung number na yun, ano? So, sa atin, call natin yung GPS tracker na ginawa ko sa phone book. Call natin yan. Yan, mamaya-maya mamamatay yan. Tapos, meron tayo marireceive na message, which is yung GPS location nya. Yan, namatay siya. Tayo natin yung ano. Yun. So, ito yung ngayon yung GPS location nya, no? maps.google.com. Okay, may latitude, longitude, no? Makita nyo talaga na precise yung information na ibibigay niya. So, pag kinlik natin yan, ayun, nandun yung ating tracker, which is ito yung kinalalagyan natin ngayon. Yan, nandito siya sa home, di ba? Yan. So, mamaya itatry natin ito guys, no? Pagka umandar na tayo, kung talagang real-time tracking ang ginagawa niya. Pwede rin yan gamitin, magamit natin, off natin, ano, doon sa Winnes GPS na app. Ito yon, no? Click natin. Yan. So, nakalagin na ako dito, no? Nakalagin na siya. So, nakalagay dyan, real-time tracking. Hintayin lang natin. Ayun. Di ba? Nandito na. Yan. Okay. So, maganda, di ba? So, nakikita niya, no? Natatrack niya talaga. Refresh natin. Yan. Okay. Okay, guys. So, try ngayon natin ito, no? Ngayon. Sakay tayo sa sasakyan. Tapos, try natin na lumibot kung talaga na i-pinpoint niya kung nasaan yung tracker. Okay? Okay guys, so andito na yung ating tracker. So lalabas tayo, no? Biyahe tayo saglit na konting blocks. Tingnan natin kung talagang gumagana yung ating real-time tracking. So punta tayo ngayon dito sa Winnes GPS na app.
real-time tracking. Okay, so nandito ngayon tayo sa home, sa bahay ko, no? Yan. So, tingnan natin kung talagang nagtatrack siya, natitrace niya yung tracker natin, ito, in real time. Okay, tapos mamaya, gamitin ulit natin yung SMS, yung Google Maps din, na pinakita ko sa inyo kanina, kung talagang mapipinpoint niya kung nasaan yung tracker. So, real-time tracking ang gagawin natin, yun din, mamaya, yung SMS feature niya, tingnan natin kung talagang mapipinpoint niya yung tracker na to, okay? So, bigay muna natin to sa ating misis. So, iwan ko to sa bahay, okay? So, tara, biyahe tayo. Ito yung aking tracking GPS tracker. So, lagay lang natin dito guys, no? Sa tabi ko.
Kontakin lang natin si Mrs. no? So tingnan ngayon natin guys yung SMS feature naman nito, no? So si Mrs. ko yung magte-text doon, yung tatawag sa GPS tracker. Tapos ito yung hudyat, ano? So call natin siya para alam niya. Nasaan ako ngayon? Sa Banawe. Manawi, ano? Banawe, Kalamba. Manawi, Kalamba. Oo, malapit ako sa Kalamba. Ano yung talagang pinpoint dyan? So, real time siya? Oo. Ayos. So, tignan mo nga. So, i-off ko na tong call. Tapos, tawagan mo yung GPS tracker. Tapos, mag-send sa'yo ng link ng Google Map. Okay? Tapos, tawagan kita ulit after 2 minutes. So, tayin lang natin. So, nakita nyo, nandyan din naman sa screen ninyo yung aking screen capture na talagang real-time tracking yung nagagawa na itong TK Star GPS tracker natin. So, effective siya guys, no? Na mag-track ng inyong sasakyan. Kaya kung gusto niyo na additional safety feature, no? Additional anti-theft feature ng inyong sasakyan, pwede nyong pwede kayong gumamit ng mga GPS tracker tulad nito. Okay? Lalo na kung mga sasakyan ninyo ay wala ng insurance, tulad ng akin, luma na sasakyan ko, wala ng insurance. So, mas maganda na meron kayong additional na anti-theft na mga gadget sa inyong sasakyan. Okay, siguro tapos na yon. Tawagan natin ngayon si Mrs. ulit para tingnan kung ano yung location natin sa Google Map. Hello? Nagawa mo na yung SMS feature? Oo, ito na. Na-call ko na yung GPS. Ito na yung text message niya ng map. Pakiclick mo yung pakiclick mo yung Google Map tapos nasaan ako? Ito. Yan, tinuturo din sa map na nandito pa sa Calambas Mall. Malapit sa Atok. Malapit saan? Atok Street. Oo. Tama. Okay, sige. Salamat. Uwi na ako. Isa mauwi na. Alright guys, so tama naman yung GPS natin. Nandito naman talaga ako sa Calamba Street, malapit sa lapit sa Banawe. So balik na tayo doon. Tignan ko yung aking GPS tracker, pero maganda. Very effective itong GPS tracker na ito. Alright guys, so nakita ninyo na effective ang GPS tracker na ito, TK Star. So nakita nyo rin dun sa ating screen capture kanina, dun sa ating video, na nagbibigay rin siya ng direction kung paano nyo mapupuntahan yung inyong GPS tracker. So kung for example na wala o nanakaw, yung carnap ang inyong sasakyan, nagbibigay rin siya ng direction kung paano puntahan yun. So maganda, no? Very useful ang GPS tracker na ito. So saan pa makakabili na ito? Ito ay mabibili ninyo sa Banggood. Nandyan sa description ng link. At meron akong coupon code dyan para may discount kayo kapag bumili kayo ng GPS tracker na ito. Okay, so sana nagustuhan niyo ang video na ito. Pakisuyo na mag-like kayo at mag-subscribe sa Noah's Garage. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.